Hayag na hayag ang kapangyarihan ng Diyos. Galing ako ni Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Utang ko ang buhay ko sa inyo, Panginoon. Thank you, Jesus! Ah! Hayag na hayag ang katapatan ng Diyos. Hayag na hayag ang kadakilaan ng Diyos. At pataas ng pataas ang kalwalatian ng Diyos. Sa Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. And the Lord of Jesus is our shield. Is God. Everybody dancing the Holy Ghost for the shout of El Shaddai. Sa maluwalhating pagdiriwang ng walang kasing saya, Everybody, walang kasing ganda, your hands and magnify the Lord. Woo! There is power in His name. There is happiness and enjoy the glory of God. Sing it proud. at punong-puno ng pagpapalang 23rd year Living Like Jesus Anniversary ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries na may temang Ever-Increasing Glory. Ito ay sa darating na October 8 to 10, 2012 from 4 to 9 p.m. October 14, 2012 from 2 to 7 p.m. Gaganapin sa ating main church. At sa October 13, 2012 from 3 to 9 p.m. sa Cuneta Astrodome, Pasay City. Kasabay ng pagdaraos ay handog po namin ang Mission of Love para sa ating mga kababayang nangangailangan. Lalo na sa libreng gawain ito at mararanasan ang mga dakilang bagay na hinanda ng Diyos para sa inyo.